and Bells, welcome again to my channel. It's me again, Ian Alviz, and for today's video, let's do a beach wave hairstyle. Tamang-tama, ilang buwan na lang is magka-summer na naman. So marami naman magpapa-style ng ganito. Usually naman, yung mga nagpapa-style ng ganitong client o yung mga ibang babae, they're not totally napupunta sa dagat or sa pool to swim. Pero syempre, super aura-aura lang sila. So in order for you guys to know or to learn how to do a beach wave style, o ang tawag ng iba is messy hair nga, you must finish again this entire video, and I hope you will enjoy watching, and I will see you later. Okay, bye for now. First thing to do bago tayo mag-start the procedure, suklayin muna natin siya para mawala yung pinaka-tangled ng buhok niya, para hindi magbulbuhol, para pag nag-curl tayo, hindi tayo mahirapan sa pag-curl. Then right after we comb her hair, we need to divide her hair into 4 sections. Dalawa sa harap at dalawa sa likod. Now let's start to curl her hair using curling iron. Yung curling iron na to, hindi naman natin kailangan maging paper thin ng pagkakakuha or pagkakasuction niya. Siguro pwede na to ng mga medium size or mga at least ang thick ng buhok, mga 2 inches. Kasi hindi kasi maganda yung naging outcome pag masyadong manipis yung pagkaka-curl o yung pagkaka-sectioning ng buhok pag nagkukulot na tayo using curling iron. Continuous lang ang pagka-curling iron hanggang sa matapos natin ang likod. Then right after nito, yung pinaka-front side naman niya. At kung mapapansin nyo, masyadong mataas yung pagka-curl natin sa buhok ng client. Kasi yung proper technique or proper way para maging maganda yung outcome ng beach wave style ng buhok natin. Then right after natin sa likod at sa harap, sa kabilang side, let's proceed naman sa other side dito. Same procedure lang din kung paano tayong nagkulot using curling iron sa kabilang side. Same procedure din, ganoon din ang gagawin nating pagkukulot sa other side. Then after this, at least mga 3 to 5 minutes, i-rest lang natin. Then doon na tayo mag-start ng comb para totally maghiwa-hiwalay na yung curl ng buhok. Then after natin i-rest, now let's start combing her hair. Pwede naman tayo gumamit ng roller brush or ng paddle brush or even yung daliri natin, yung pinaka-finger natin
pwede natin itong gamitin para at least ma-spread out talaga yung pinaka-curl ng buhok. Para maghiwa-hiwalay, para magmukha talaga itong beach wave style. And there you go. This is the final look of our beach wave hairstyle or messy hair hairstyle. So there you have it, Tops and Bebs. Yun nga yung tamang procedure kung paano gumawa ng beach wave style o messy hair, ang tawag nga ng iba. Ang gagawin mo lang talaga is to comb the hair para hindi magbuhol-buhol. Use the curling iron para mag-curl ang buhok. At iset mo na to o mag-style mo na ng mga at least mga 3 to 5 minutes. Then afterwards nga nun, i-brush na natin to, i-comb natin to. Pwede rin gumamit ng roller brush or ng paddle brush or even your fingers, pwede din para mag-hiwa-hiwala yung wave nito. And then after nun, i-spray net lang natin to para ma-seal talaga yung pagkaka-style ng buhok niya. So I hope guys meron kayo natutunan again sa video na ito. And please don't forget to hit the subscribe, like, share, and please click the notification bell para laging updated sa mga videos na gagawin ko. So let's spread the love and peace, and there's no room for negativity, and may God bless us all. See you again sa next video ko. Bye!